Mga kapuso, isa sa mga pamilya na nabigyan ng maling bangkay sa San Fernando City, Pampanga, handang magsampa ng kaso laban sa ospital. Narito ang follow-up report. Lubos pa rin ang pagdadalamhati ng mga kaanak na iniwan ng 75 taong gulang na si Lolo Benigno Pasyon matapos maibigay ng isang pribadong ospital sa Pampanga sa pamilya ang maling bangkay nito. Desidido pa rin ang pamilya Pasyon na magsampa ng kaso laban sa pribadong ospital. Medyo parang hindi na ata fair. Kaya ang demand namin sa ngayon na kanila na ilibing yung tatay ko. Pero hindi kami humihingi doon sa bagay na yon. Definitely, ilalaban na magdedemanda kami sa ginawa nila sa amin. Nagsagawa ng investigasyon ang Department of Health upang malaman ang punot dulo ng pangyayari. Nagkaroon na po ng inquiry at ng investigation. Pero po kami sa office po sa region ay may nagpunta po kahapon doon sa Ayon sa DOH, sakaling mapatunayan na may pagkukulang ang nasabing paggamutan sa pag-aasikaso ng malabi ng mga kaanak ng dalawang pamilya, posibleng maharap sa iba't ibang kaso ang pribadong ospital. siguro po ang nakikita po may lapses sa handling at saka sa pag-turnover ng cadaver sa family. Upon validation po ano yung recommendation po ng licensing po. Samantala, sinubukan ng GMA Regional TV Balita Amyanan na kuhanan ng pahayag ang nasabing ospital pero hindi pa rin nagbigay ng komento ang pamunuan hinggil sa pangyayari. Joan Punsoy, Balita Amyanan.